So, game na natin to mga Adyo, no? Unting-unti lang haba diferensya to. Unting-unti lang talaga. So, okay, game. Kausapin nyo na si Badong dyan, no? Or kung sino man. So, ito, tignan nyo naman, no? So, ito, medyo mahaba ng konti. Makapal. So, ito yon. So, mag 2 weeks to, no? Kasi dapat panalaban namin, dala kondisyon to. So, pag di na palaban, vlog, no? Pero, hindi. Kinondisyon ko na lang pang vlog talaga. Kasi sinadya natin silang sobrang payat. Kita niyan. So, okay, game. Tignan natin kung gaano kaganda tignan to mga to. Mga Derby size, no? Grabe ka. Wow, grabe ka kakapit yun. Ang lakas ng kagat na yun, mga Adi. Mga Adyo ang nadali, no? Napurukan yung isa. So, tingnan natin kung lalaro pa to. So, nagka-lips to lips to pala mga Adyo, no? Hindi natin alam kung makaagat pa tong isa. Pero ito naman, tingnan natin kung sasampa pa to. So, wala na to mga Adyo, ito. Papatay na to. Pag gumanito to Kadyo, yan o. Yung tumupi yung paa niya. Yan. Sinyalis to na yung gagamba nyo mga Kadyo, yan. Is mga maalam na to. So nagkapurukan talaga sila, no? Ang dami niyang tama, oh. May kinang-kinang, oh. So napurukan talaga siya. Ang kapit nilang pareho, no? Ang ganda ng laban. So wala na to mga Kadyo, patay na to. So ito yung winner natin. Ayan, no? Kumakagat pa rin sa kamay, no? Paa pala siya tinamaan. So, sa paa lang siya tinamaan, no? Ayan, no? Pero malaki din yung tama niya, ayan, no? May kinang-kinang pa, no? So, yun. Declare natin na winner to. So, sa mga pumili dito, talo po kayo, no? Fatal kasi to. Maraming tama. So, yung isa yung panalo.